kayo mga gauti. Sila. Malaki na. Social distancing. Naglalaro yung practice. Alin yung bagong anak? Ito? Limit. Asan yung anak niya? Itong pula na to? Oh, yun oh. Isungay. Asan yung anak niya? Hindi naman yung nilalapitan mo eh. Sabaw. Tama na isang muna.
sila. Ang laki nitong bata to. Bebe ka na to. Napaka 1 year old yan. Halos kasi laki ng nanay. Yan, isa sa anak niya rin yun. Sila. Pang out din, upgraded tsaka F1 na po ito. Ayan, so yung parehas ng kulay ng tali mag-ina, yung isa tatlo ang anak, ito tatlo ang anak nito. So total 16 heads po ito, isang malaking bulugan at saka tatlong maliliit na bulugan, maliliit lang. The rest puro babae. Total 16 heads. Package po ito. Ayan. Lahat po ito upgraded tsaka F1. Ayan yung bulugan. Malaki po itong bulugan na to. Nasa 45 kilos. Ayan. Makikita lahat ng balahibo. Tsaka matataba. Ayan. Ayan o. Makikita pang balahibo. Ito po, pwede ko na pong i-out ito. 4 months old. Ayan po, full blood po ng bower po ito, bulugan. At saka ito po, ayan, ayan o, 4 months pa lang, napakalibog. Ito pong bulugan, tatay niya. Tapos ito rin po, bulugan. Ito po yung nanay niya. Ayan. So i-out ko na po ito. Pwede pong i-out yan. Bulugan, tsaka bulugan. Bulugan muna po tayo. Ito po yung mga Australian line. Ayan, buntis na. Ito po yung mga Australian line natin. Soon. Ayan po. Tapos yung mga spotted. Soon. Spotted line po yan. So ito, i-out ko po ito. Ito pong dalawang backling na full blood po. Ito po 3 months na mahigit. Tapos yon yung isang malibog 4 months old na. Ayan. PM nyo lang po ako. Sisend ko po sa group ito pong video saka yung pictures. Thank you.